Today is fishing tournament. Kiss lang po. Ayan. Good morning, idol. Bulabog Anglers mga ate, ilalaban tayong tournament sa Buting. At siyempre sa Rancho Guapo chapter. At sa Buting Anglers. Yun, bigay love shoutout. Ay magpapabasa mga katay. Grabe. Maulan na umaga po sa inyong lahat. Shoutout po sa lahat ng ating supporters. FB rin, sa Facebook page, sa YouTube channel. Thank you mga tayo sa Road Trip Fishing Adventures. Mga silent viewers mga tayo, mukhang mapuputol ang ating live mga katoy. Ayan na, nagtatakbuhan ang ating mga kasama. Mamaya ako rin tatakbo na. Ayan mga tayo, sasamahan nyo kami mga tayo sa fishing tournament po. May Buting, Pasig. Habol kayo mga tayo, habol. Boss, good morning, naka-live tayo boss. Hoy, live tayo ha. Ayan, good morning sa mga members ng ng Marikina Anglers. Nako, ito na sasabi ko mga tay. Mukhang pansamantala muna natin puputulin na natin live mga tay. Tingin tayo sa kabila. Ay, sayang naman. Woo! Nasubrahan mga tay, nasubrahan. Malakas. Gatchoy Dilmar! Naka-live tayo. Ayan, mga kasama natin dyan mga katoy. Shoutout! Inulan na tayo kaagad. Wala pang nahuli. Grabe, inulan na tayo nanay. Kaya nga po. Ayan, maraming anglers dito mga nag-participate dito sa may tournament. Ayan, malalim ang ating pinagdadausan ng ating fishing tournament. Yun, ang dami mga katoy. Yan, may love shoutout sa 4 million viewers na po tayo. Kasi Elvin, ano ginagawa mo? Ito. Cover muna, baka tamaan. So yun mga tibay, bali may naka-fish on yung nangunguna sa ngayong oras na ito ay 5.5 na kilo, may higit 1 kilo na. Number 4 yung number, tayo ay number 48. O sana buti na lang talaga, napaswerte pa rin natin mga tayo kasi ang natapatan natin number 48 ay dito sa ilalim ng tulay ng sumilang. Diba mga tayo, napakaswerte pa rin ang inyong vlogger kasi nakakover tayo ng ating fishing spot sa ulan. Katay paano nga ako konti. Buti na lang dalawa. Sir, dito ka. Sige lang po. Oh. Sige lang po. Dito na po ha. Yan, dalawa kami ni Katoy dito, Alvin. Live yan. Katoy! Katoy Delmar. Delmar Idol Fishing Adventures mo dito sa kabila. Yung pulahan niyang spot. Yan, siyempre mega love shot ka pala sa yan, ganun live po. Idol. Sige lang po. Sige. Ayan, mega love shoutout sa Marikina Anglers, Buting Anglers, sa West Rainbow Anglers Group. Para mga member, NC Anglers. Yan, Marikina, Pinoy Anglers, Pateros Anglers, yan si Boss daw. Anglers Philippines. Anglers Philippines, yan, Manila Anglers, Bicol Anglers, Sorangon Anglers. Ay, naku, napakarami na. Ilan na ba yung viewers natin? 8 million. Grabe mga katayo. Pag lalulok sa tong cellphone ko, idadive ko talaga to. Di pa bayad to. Sana makapiss on tayo ng hito, Kasama raw sa, may premium yung hito. Krinduro sana ako, sabi, hindi. Pwede daw, ngay. Pwede. Kasi ito, pang sinap ng krinduro mayroon. Malalaki kiranduro dito. Ayan ang sumilang mga tayo. Yan sa kabila. Yan natin sa kabila. Daming anglers. Dito tilapia, siya nga nangalian. Mukhang naka-advantage tayo sa kanila. Tayo nakakataw-taw pa. Kaya ako pala hindi pa. Oh. Meron na. Sa kabila. Ayun, dulo. Ay, hindi gaanong kalakihan. Rain or shine talaga mga katoy.
Saan natin sa'yo? Ayan. Dito mo lang kasi sa may agusan na to. Dito meron eh. Marjon! Parang kasi Marjon yan, mga ganyan rin ko to. Kasi Marjon! Sabi ko lang nga ba, ikaw yan eh. Yan, mga kaabay. Shout out! Naka-live tayo. First time mag-live. Grabe naman to, kung kailan nag-live naman tayo, tsaka naman kasi umulan. Ganda pa naman ng face to ko man yan, makati sa kabila ni kasi Alvin oh. Dito mga kasi oh. Malalaki doon. Talagang naka-corner sana yung cellphone ng stand ko eh. Lagot tayo to. Sayang. Kaya pala makulimlim kanina eh. Kaya pala ako naubusan ng gas kaya dalawang isa pang tumuloy. Naubusan ako ng gas, buti na lang isang rider. Si Joseph yun, kasi Joseph, yung nagtulak sa akin. Thank you kasi naubusan tayo ng gas na. Yun na pala yung udyat na dapat natuloy. Pero Saan ka punta? hindi po pwede. Doon na lang sana ako. Sa may sa Kalayaan Race. Ay kaso talagang yung puso ko dito sa sa Buting Anglers mga nagpa-tournament. Rancho Guapo chapter pala, tapos Bulabog Anglers sa Buting no. Tsaka sa Alpha P Omega nga pala yung nag-ito. Yung nag-organize rin ito. Bulabog Anglers Alpha P Omega. Ayun, Gatao Gama. Yun, thank you Buster. At sa sa Rancho Guapo chapter ng Pasig. Mga katoy, pasensya na kayo mga katoy, talaga. Hindi niyo masasakyan ang aking biwas. So siguro yung ko dito mga katoy. Paano ko kayo makikita yung nagbi-message dito? Naku, mukhang hindi ata makikita. Paano po? Kabiwas, saan ko nakabiwas? Tour ako ng live. Kabingwit. Si Kabingwit, matay, mga supporters si Kabingwit. Bata TV, nasa daw siya, nasa work, mamaya, magtatrabaho siya. Yan, mega love shoutout sa mga kababayan kong supporters ni Kabingwit. Mga taga Bicol, mega love shoutout. Mga dyan, mga Tarlac. Uy, ang laki nun. Nakita niyo yung mga tayo, ang laki ng palikpik ng duri. Duri ba? Ay, pang white fish yun. Tuwara ka to eh. Buti na lang mayroon nung kang dala nito kasi. Kataan tapos tayo dito. Naku, thank you sa nag-tune in nga pala sa ating YouTube channel, no? 8 minutes na po ang ating nalalabi. Ang lumipas. Nilalamig na sila bossing. Naisan pa kayong galing boss? Dito lang din po. Patiros po. Ay sila na yung banding sila. Sayang, ginulan po tayo Work. Oo nga. Maganda talaga na dito ng pisto na to. Pag nagpipacing kami doon mga katoy, ang itong spot na to, ito mula dito hanggang dyan. Nung linggo nga, grabe sigawan dito kasi ang lalaki na nahuli nila. Kami doon, nag-cuts in lock na lang kami nung nakaraan, yung pa-birthday ni Kabiwas. Yan, Kabiwas. Thank you Kabiwas sa pa-advance sa birthday. Belated happy birthday Kabiwas. Kachay Ronnie, Sarge, tara na Sarge. Kachay Michael. At belated happy birthday kay kay Kachay Sin Minard Santos. Yan. Kung mahilig kayo mga sa mga sumba yun, message nyo si Sin Minard Santos na. Magaling yun mga kasi. Kilala yan sa mga pagdating sa mga sumba. Yan, congrats Kachay. At belated happy birthday. Congrats sa mo. Nakaraang dance event.
Pa-birthday daw yun. Ayan pala yung ano, bali ano ng mga ferry na terminal. Pumping ano tayo. Yan ba yung pinakang main ng pumping station? Nako. Mukhang ano tayo dito. Ay! Yun pala si ano ah. Si Sarge ata yun oh. Bayabas TV. Uy, nakakuha na naman sa grabe. Hey! Grabe laki talaga. Pupunta din ako din mamaya. Grabe laki talaga mga kasi. Laki rin eh. Oo, di natin masum. Kachoy Delmar, kaya pala di siya sumama sa ano, tournament. Hindi lang, okay lang yan, mabasa na konti. Ay, pasensya na kayo Makatay kasi ano tayo, di tayo sanay mag live. Ayun, pansamantala na lang muna natin puputulin ang ating live pala. Dami ng huli oh. Sa kabila oh. Yung pescator. Ayun Mati, thank you. Mamaya na lang po ulit. Tutuloy natin ano. At tayo naubusan ng ating daldal. Ayaw, gulo. Na ako sanay. Ay, thank you Lord. Thank you so much. Ayun. Ano ba ito na i-share ko? Ipopost